Paano nga ba nakabalik ang isang Paul na tambay sa Japan? Anong inaplayan niya? Saan siya nag-apply? Anong trabaho ang inaplayan niya dito sa Japan? Ano kayang ginagawa niya ngayon dito sa Japan? Yan ang mga paulit-ulit na tanong ng mga tao. Marami talagang nagtatanong pati nga sa Facebook page ko. Kaya sa video ito ay sasagutin ko ang mga tanong ninyo. Habang bumabiyahe tayo mula Cebu papuntang Manila dahil connecting flight tayo papuntang Japan. Kung ikaw ay interesado talagang magtrabaho papuntang Japan, dito ka sa agency na in-applyan ko noon. Dito lang yan sa Cebu. Meron na diyang contact number, ikaw nang bahala. Kung ikaw ay nasa Luzon o sa Mindanao, sorry, wala akong maibibigay na pangalan sa iyo. Sa mga nagtatanong kung nagtatrabaho ba ako dito sa Japan, ay hindi. Hindi ako nagtatrabaho. Pumunta ako dito sa Japan para mag-travel. O di kaya ay turista ako sa Japan. Pero bago man ako makapunta dito, ay nag-apply muna ako ng visa. Saan nga ba ako nag-apply ng visa? Dito ako nag-apply sa Cebu lang. Kung makikita mo, meron silang Facebook page, ikaw nang bahalang kumontak. Meron din silang mga branch, so hanapin mo na lang kung saan ka malapit. Kung hindi ka pa nakapunta ng Japan, kailangan mo mag-submit ng 8 requirements. Pero kung ikaw ay nakapunta na, ikaw ay isang OFW dati sa Japan, ang kailangan mo na lang ay 6. Kaya madali na lang sa amin ang kumuha ng mga requirements dahil nga, dati na kami nakapunta sa Japan. Ano-ano nga ba ang pwedeng isubmit namin? Pwede kayong magtanong sa Facebook page o kaya tumawag sa mga contact number nila. Magkano nga ba ang bayad kapag mag-apply ng visa? Ang nabayaran namin ay 2,000. Hindi pa kasama dyan ang pagbili ng mga requirements, ang pagkuha, pamasahe o di kaya pagkain mo. Kaya single entry lang yung in-applyan namin dahil kapag multiple entry ay may additional 500 at saka dapat nakapunta ka na sa ibang bansa. Eto pa lang unang bansa na pupuntahan pa lang namin. Sabi ni ma'am na nasa opisina na in-applyan namin ay pwede na daw kami mag-apply ng multiple entry after ng travel namin dito sa Japan. Kung ikaw ay nakapag-submit na ng mga requirements para sa pag-apply ng visa ay maghintay ka lang ng 1 o 2 linggo bago mo malaman kung ikaw ay pumasa o bumagsak sa pag-apply ng visa. After ng mga ilang linggo, tatawagan o iti-text ka nila na ready to pick up ng iyong passport. Saka mo palang malalaman kung ikaw ba ay pumasa o bumagsak sa pag-apply mo ng visa. E paano naman kung bumagsak? Hindi nila ibabalik ang inyong pera. Sa lahat na nagastos mo ay thank you na lang. Hindi ibig sabihin kapag nag-apply ka ng visa ay magkakaroon ka talaga ng visa. Kung hindi ako nagkakamali, kapag ikaw daw ay bumagsak sa pag-apply ng visa ay pwede ka daw mag-re-apply after ng 4 o di kaya 6 na buwan. Kaya panibagong gastos na naman. Kaya sa pag unang apply pa lang ay galingan nyo na. Paano kung wala akong requirements na ganyan, Paul? Siyempre, i-explain mo ng mabuti kung bakit wala kang ganyan. Dapat galingan mo talaga sa pag-explain. Nung sinabihan na kami na ready to pick up ng aming passport, ay doon pa lang kami pumunta. At siyempre, hindi ako kinabahan dahil alam kong papasa ako at papasa rin yung partner ko. Ganun ako ka-confidence. Pagdating pa lang sinabihan na kaagad kami ni ma'am na congrats ma'am and sir, pumasa kayo at meron na kayong visa. Siyempre, hindi mo na ako masyadong natuwa, baka it's a prank lang. Pero nung pinakita na ni ma'am yung passport namin na meron talaga nakalagay na Japan visa, ay doon pa lang ako unti-unting ngumingiti. Singular 3, ma-extra February 28, 2023. Pa-check sa pangalan, spelling, birthday, and passport number. At syempre, tuwang-tuwa talaga kami dahil after ng ilang taon ay makakabalik na kami ng Japan. Nag-apply kami ng visa last week ng November 2022. Nakuha namin ang visa ng first week December 2022. At finally, sa taon ng 2023 January, palipad na kami papuntang Japan. Hi Japan, I'm back! Ang easy, wala yung kaputangan, no? Sige lang katawa, kaya wala, magkabalik ng Japan. Yeah, sa'yo mo. Happy kay bumalik na rito as a tambay. Pagdating namin dito sa Manila ay 4 hours pa lang bago ang boarding time. Andito na nga, naka-ready na kami dahil sobrang excited namin. Sobrang excited, kami pa lang unang nakaupo dito kanina. After ng ilang oras ay napuno ang mga upuan dito at ready for boarding na. Time is approximately 3 hours and 30 minutes. For information, there is an hour time difference between Manila, Philippines and Narita, Japan. Narita being 1 hour ahead. Eto nga palang merienda namin sa loob ng eroplano. Meron kaming mga cup noodles at meron din kaming biniling mga tinapay. At dahil nga 4 na taon tayong hindi nakasakay ng eroplano, ay sinadya talaga nating puntahan ang CR ng eroplano para ipakita ko sa inyo kung gaano ito kaganda at kaliit. Talagang kasyang-kasya lang yung pag-upo ko dito.
Gabi na makarating kami dito sa Japan, kaya ang nangyari, nakatutok lang ako sa mga ilaw dahil hindi pa rin ako magkapaniwala na nakabalik ako dito. I'm back, Japan. Pagdating namin sa Narita International Airport ay agad namin kinuha ang SIM card na binili namin sa Klook para may magamit tayong internet habang nagta-travel. Habang sineset up namin yung SIM card ay hindi ako mapakali dahil gusto ko na agad lumabas sa airport dahil excited talaga ako dito sa Japan. Grabe katog daw. I love Japan! Sa sobrang lamig at sobrang excited ko ay hindi ko na namalayan na dumating na pala ang aming bus papuntang Shinjuku. 90. Dahil gabing-gabi na nga at sobrang gutom na namin, kaya nisipan namin dito sana kami kumain sa favorite namin na Sukiya pero sarado sila. Kaya dito na lang kami sa medyo kapareho rin ng lasa. Sobrang high-tech talaga dito sa Japan dahil dito ka na mag-order sa machine nila, dito ka pa susuklian, dito mo na rin makukuha ang yung order ticket. After ng ilang taon ay makakatikim na rin kami ng pagkain dito sa Japan. Ito kasi ang matagal nang hinahanap-hanap ng partner ko. At syempre, hindi rin ako magpapahuli. Ito na rin yung namimiss ko talaga, itong ginger na kulay pula. After namin kumain ay naglakad na kami papunta sa aming hotel. Habang kami ay naglalakad, biglang nag-flashback sa akin ng mga panahon na kami ay nagtatrabaho pa ng girlfriend ko dito. Kapag kami ay nagkikita, talagang madalian yung lakad namin dahil sa kinabukasan ay meron pa kaming trabaho. Pero ngayon, hindi na kailangan dahil kami ay mga turista na. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hi! Kinabuhi!